poetry reading slash sigaw ay nabuo po dahil sa paghahanap namin ng alternatibong pamamaraan ng ekspresyon ng Daniw na Iloco. So, ang amin pong isasaliw dito ay rock and roll. Kaya yung pong mga medyo maiingayan, okay lang po magtakip ng tenga dahil medyo maingay po kami. Yung pong unang Daniw na babasahin ko ay agad mo itinasiknet arabihi, medyo twilight inspired na ako. Pero instead na lalaki ang may pangil ang mga kagat ay isa pong babae. Inspired din po ito ng isang tula ni Baudelaire. Anong malalaman yun sa Facebook na nakalimutan ko kasi yung title, but something about rising from the ashes, or nakalimutan ko po yung title. Post ko sa Facebook. Anyway, kaya nyo lang pong basahin ko lang siguro yung ilang parts dito. Yung isang stanza lang, babasahin ko lang baka kasi mamaya hindi nyo marinig dahil sa ingay. Sabi nito, inya sidig mo, tibibig mo, arako, na irot, pagamamuan, tayo narignak, tikagat, dito'y tingit ko, ipalnek mo, tingipin mo, dito'y orat ko. Okay po. So, mag-set up lang po kami ng konti. Yung isa naman pong poem na babasahin namin ay inspired ng ating mga politiko, inspired ng pork barrel. Kaya ang title niya ay One for the Road. Babasahin ko lang din ng yung isang stanza at isa yung chorus. Ganito po yung stanza at chorus. Sabi, One for the road manen ko kumpadre na pagpag dagiti maleta estaltope na akasen money from Lucky Nueve tong it hay alay mahjong for everybody Rogyanin ti party. Alright, sige. One for the road, tapinapaitan, itakal mon. Black label, itagay mon. Anyapay nga road, one for the road, one for the road. Una po yung agip mo, itinasikngit arabi. Tagalog translation, halik mo sa madilim na gabi. Okay lang po magtakip ng tenga, maingay kami. Kung may konting glitch, kung may konting supply sa ritmo, saan na po kayo? Okay, sound check. Ito rin po pala yung isa sa mga hopefully, upload namin sa YouTube at sana po makapag-recruit pa kami ng mga younger Ilocano writers. So hopefully dumami pa po tayo. Lalong-lalo na, I think, syempre dahil kagagumil Metro Manila ako, I think tayo po na Gumil Metro Manila ay nasa forefront ng Ilocano literature. Final practice daw. Check. Wait. Maingay po kami disclaimer. Isip ko, maraming ko ang aming
yun, tingnan pa ka, napatong mo mga palagi. Patay, ang programa ay nakita ng Parswa sa anak ng ito na bibig po, maraming po nagyurong pagkakamot tayo sa tingin po, ipalit po, tinibay po dito yung po. Ayan, patay, nagdalanggay. Uy, agad po, mag-rain ka niya, manikot ka na, dito'y kaunggan, marununod ang puso.